tumumba oh. Tutukan mo. Tutukan mo. Wala rin bang bang. Motor lublog. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. Grabe po. Mga lublog pa sa tubig pala yung mga bahay dito. Milaor. Oh. Milaor po oh. Dito na Milaor. Ay ganda kay Jeep ano. Oh. Mula San Fernando hanggang dito sa Milaor yung traffic. Ano? Grabe. Oh, oh. Bahay. Lublog ka ba? Grabe yung bahay.
At ito pala po yung ano, yung sanay ng traffic. Dito. Paha. Yan. Yan, diretso tayo. May tubig. Tanggal tayo ng sapatos. Nakapaan na lang tayo. Yan. Grabe pala yung tubig dito. Yan, doon na. Traffic. Try and try. Ano na kita? Medical oxygen, do not delay. Dito lang tayo sa gitna dadaan para mababaw. Abot makina. Abot makina. Ayan, mga tangkir. Yung mga saging, mga durian, hinog na. Malalim sa unan? Malalim din naman ako tuhod. Salamat. Ayan po. Lublob pa. Basa. Yan. Yan motor. Babad sa tubig yung motor. Kawawa. Mayari. Motor lublob. Ayun po, dito na tayo sa Naga. At nakadaan na tayo dun sa papuntang Gainsa. Ito na yung tulay ng Naga. Ito po.
grabe yung traffic. Yun pala po yung ano, dahilan kung bakit traffic. Kala ko tulay na putol, ano pala? Yung baha. Yun ulit, maghahanap ulit kami ng makainan. Kasi dun sa San Fernando wala naman kaming nakitang kainan. Baka dito na sa Naga mayroon. Hindi pa kami nananangalian ng kasama ko. Amoy! Kasama ko. Ayan, awa ng Diyos, di tayo nasiraan dun sa mataas na baha. Jeep tumbo. Tutukan mo. Tumba. Larag ng baha. Tumba ka na. LGU Ragay Rescue Operation. Yo, shoutout sa mga taga LGU Ragay. Ay, mga damit. Haba. Oh, ayan po. Makita nyo sa vlog ko yung traffic kaganapan dito sa San Fernando. Ay, mga tangkir na lumusot na. Grabe. Pati motor traffic na. May mga sundalo nagbabantay dito sa